Ito na, finished product. Ang pagkain natin ngayon ay adobo ala hell and kangkong stir-fried with mushroom. So, easy lang ang buhay. Stay positive and guys, let's eat. Walang makakapigil sa amin, walang makakapigil. Walang makakapigil sa mga pangarap namin, lagi nang itigil. Xander ang pangalan, Vin Diesel ang galawan. Pag dumaan ang tsali ko, malabong mapag-iwanan. Nagsimula ng baguhan hanggang naging general. Luzon, Visayas, Mindanao, kasama pati international. What's up mga ka-positive, and right now, we're here. So, ito, wala na kami makontent. So, ngayon, pagluluto na lang namin kayo. And ngayon, itong lulutuin natin ngayon is, ito na, pinapakuluan ko na yung baboy. So, ayan siya. Luluto kami ng adobo ala hell. Gawa ko yan. So, it's my secret ingredient. Pero papakita ko sa inyo, tuturo ko na sa inyo for the vlog kung ano yung sikreto ng adobo ala hell natin. Alright? So, peace. What's up guys? And ito lang yung simpleng ingredients ng ating adobo. Ito lang. Siyempre, yung toyo and vinegar. And of course, pamintang durog. Yeah, by the way, laurel, bawang, at yung secret ingredient natin dyan. So, yung pang ala hell natin. So, let's do this. Of course, yung laurel. Yung bawang. Ayan, syempre ito. Wala kasi kaming lalagyan na maliit, kaya malalaki. Sponsor by Dato Puti. Baka naman, dato puti. Yun yung sikreto dyan. Asin! Of course, yung toyo. Super smart. Silver Swan. Silver Swan, number 1. Saan gawa ang toyo? No? Soy? Naps. Tandaan. 3 sa suka, 2 sa toyo. After yan, syempre hindi mawala yung paminta. Marami ko nitimpla, bango. Masyadong marami paminta. Ayan. Pakulan yan natin. Adobo. Tinubos mo ba yung buong oyster sauce? Hindi haps. May natira yung So yung adobo ko guys, nilalagyan ko ng konting sugar. Kasi gusto ko siya yung hindi lang maasim na adobo, yung manamis-namis na adobo. Ilang sili nilagay mo? 4. So guys, nalagyan na natin ng anti lang na sugar pa. And at the same time, yung sili. Ayan. Yan na. Ready na. Yung adobo ala hell. Guys, ito na yung finished product natin. Which is yung adobo ala hell. Siyempre, titikman natin siya. May ahingit, siyempre. May ahingit. Napudot. No. Walang pupas. Tara, kain tayo.
ito na, finished product. Ang pagkain natin ngayon ay adobo ala hell and kangkong stir-fried with mushroom. So, easy lang ang buhay. Stay positive and guys, tara, let's eat. And papatikman natin sa aking anak kung gaano kasarap yung adobo na ginawa. How is it? Sabi ko. It's good. It's good lang, hindi. Wow! Walang ganon. Wow. How about this? How about this? Yan, ito naman. Kangkong naman. Itikman naman ng aking anak na kangkong. Pwede na mag-asawa si Daddy? Cut mo yun, bro. Papatikman ko naman sa aking anak. Itong maganda dito, sa batang ito, hindi siya namimili ng kinakain. So, kung anong nakahain. So, ito kangkong. Yun, no? How is it naman yung kangkong? Hot. Hot. But? Yummy. Yun, so yun lang. So, tara, kain na tayo. Daddy. Okay bro, taste test, Sir Don. Yun, titikman na natin tong adobong ala hell. May capacity. Si editor ang titigim. Lasang-lasa yung ano, yung garlic. Sarap. Nanunuot yung sarap yung lasa eh. Ikaw naman, buddy. Yung ano, pag may susubo Tikman ko na kanina. yung taba. Pero masarap siya. Hanggang dulo. Pag tinikman mo siya. Hindi siya ordinary yung adobo lang. Iya naman! Lakas! Spicy siya pero parang manamis-namis. Itong adobong babalik-balikan mo. Hanap pa natin mo ba? Ano forever. Ikaw, buddy. Panginoon natin yung Panginoon. adobo ni capacity yung adobo ala hell. After 1 week, no? Ay, 2 weeks yata. Ay, ang tagal din, no? Months natin bago. Months bago ka maligo, no? Nakakailan ng ano, ng adobo. may nagluto naman ng adobo dito, pero hindi yung adobo ko. Ngayon lang ulit ako nagluto. 1 year na mahigit. Kasi, alam kong huling Last nagluto year ko last year pa eh. Yun. Masarap. Yung sinasabi kanina ni App na yung asim, hindi lang yung matitikman mo. May tamis din. Siyempre. Then yung anghang. Ito yung anghang na hindi ka maiirita. Ito yung masarap na anghang na mapipil mo ng hagod yung init. Yeah. Capacity. Oh! Kung magpapatay ka ba ng restaurant, anong ipapangalan mo sa restaurant mo? Siguro na yan. Positive restaurant. Dahil siguro general's restaurant pa rin. Yun. Kasi ang goal ko kasi talaga. Kung ano man yung mga, for example, like gasoline station. Like yung isa sa mga business ko is vape shop. General's vape shop. So pag merchandise nga, nagdadalawang isip ako eh. Kasi mangyayari general's merchandise eh. Pwede. Pero, thank you sa mga naka-appreciate ng luto and hopefully, marami pa kami mapapanood sa inyo ng mga bagong luto. Bagong knowledge yan. Alright? Yes. Peace out. God bless. Walang makakapigil sa amin, walang makakapigil. Walang makakapigil sa pangarap namin, laging nanggigil. Iwas drama, iwas issue, focus lang sa ambisyon. Pinatibay ang sarili upang maging pundasyon. Solido naging resulta sa panahong pinuon. Di hinayaang mapaon, ang tagumpay ay tumubon. General Unstoppable Front Row, make some noise!